Seahorse ka, linti ka? Anong pinagsasabi mo na mga OA kami, mga OFW? Wala kang pakialam, ha? Kung gagawa man kami ng video, sasayaw man kami, wala kang pakialam. Buhay namin to. Gago. Naiinggit ka dahil unlimited net kami rito? Nakita mo tong kaldero, hampas ko to sa'yo. Gago ka, ha? Huwag kang magkakamali, ha? Pag ako umuwi ng Pilipinas, huwag kang magkakamali magkita tayo sa Metro Manila, ha? Ginagalit mo yung tumbong ko, ah. Lalabas yung almoranas ko sa galit sa'yo. Hayop ka. Syukran. Ditol yan, challenge accepted. Oh, mga kadama dyan. Hep, hep. Hooray, oh. Oh, wala ka, di ba? O ngayon, sino baliw sa atin? Gago ka. Iusin mo yung pagkabakla mo, ha? May naku. Na-inform ka ba about dun sa meaning, totoong meaning nung t-shirt? Oo, alam ko naman ang meaning. Kaya lang nung una, nadalawang isip akong tanggapin. Kasi, nung nabasa ko, kain, pepe. So sabi ko, kulang ng KO. Kulang ng letra. Kasi question mark. Siyempre, kung ikaw mag-endorse ka ng clothing, kain, pepe, kaninong pepe ang kainin? Di dapat nilagyan nila ng KO. Kain, pepe ko. Mali ba ng tao kung kaninong pepe ang kainin? Pepe mo, pepe niya. Kaya kulang ng letra. Kasi kung nilagay nila, kain, pepe ko, sa akin, baka wala nang bumili. Malugi pa negosyo. So, sabi nila, maganda lang daw ako dahil sa filter ko. Wait. Hala, oo nga! Hi guys! Common na kasi nung ng mga magjowa. Ikaw lang, wala nang iba. Ano nangyari sa'yo? So yun, pinagpalit. Pinagpalit. Sino tanga? Siyempre, shot! Oh, wow! Pinakawalan niyo ako. Ang ganda ni ate, ha! Puro nakikita ko sa mga if I had one wish na yan, puro single mom yung hinihingi nila. Ayaw nyo sa single na tita? Too! Dami namin. Single na tita po kayo dyan. Single na tita. Ano, puro pagpapatawa ba? Puro magpapatawa? Natural, ayoko magseryoso. Kasi lahat ng sineryoso ko, putang ina, iniwan ako! Hinampas ko to sa bambuna mo, yung utak mo gagawin kong papaitan. Pag napuruhan kita, sinasabi ko sa'yo, maliwanag bahay nyo, may pakarpet na pula. Oh, hindi. So, ano atraso ko sa'yo? Wala. Relax. Okay. So, nagagandahan ka sa akin, kaya mo ako sinusundan. Hindi rin napapangitan ka? Hindi. Gusto mo sabihin, ano gusto mo sabihin sa lalaki minahal mo? Kausapin mo siya sa camera. Lumapit ka sa camera. Alam mo, namimiss na kita. Naalala ko yung ginagawa. Hindi, kasi pinagmamalaki ko siya kasi sobrang sweet sa akin. Ganun. Katunayan niya, sobrang sweet. Bago kami matulog, nilalagyan niya ako ng plastic bag sa ulo. Ganun. Pag hindi na ako makahinga, tatanggalin niya. Sabi niya sa akin, I love you. Kasi babaero ka, ha? Babaero ka. Umuwi ka sa bahay, puro kalmot yung mukha mo. Umuwi ka sa bahay, wala kang breath. Ha? Huwag mo ako anuhin, Johnson, ha? Gusto mo ibalik sa akin lahat? Uuwi ka na, kailangan kita. Isipin mo yung Right.
gusto mo siya. Tama? Oo. Okay. Gusto mo siya. Hindi po. Wala kang gusto sa kanya. Po. Tanda-tanda na po niya. Pangit pa po. Ate, pwede ba bilhin ng Coke? Miss mo? Opo. Miss na miss ko. Ano ba? Hindi nga ako nasisiraan ng ulo? Mia, anak, wala naman nagsisiraan. Alexa. Mia, have you looked at yourself lately? Ang putla-putla mo. Sabi pa ni Debbie at Kabile, iniiwasan ka dahil nakita ka nilang may kausap kang hangin sa daan sa Harrison Road. Sa daan? Kasama ko yung boyfriend ko. Kasama ko si Gio. Mia, wala kang boyfriend. Maniwala ka naman sa amin, oh. Mia, lahat ng lakad na ginagawa mo, lahat yun, imahinasyon mo lang. Madalas noon, kausap mo lang yung sarili mo. Eto, tingnan mo yung mga sketches mo, ha? Tingnan mo yung mga drawings mo. Ayan, Mia. Diba? Ayan. Yung mga yan. Mia, ilusyon mo lang yan lahat. Tingnan mo. Mia, maniwala ka naman sa amin. Hindi. Hindi totoo. It's time to go to heaven, my child. What are you doing? Stop it. Don't Stop it. fight. Cut it out. Don't Help. stop. Come on, Zach. Let's go to heaven. Wait, what are you doing? Tungkol nga pala sa boyfriend mong sinasabi mong nilalandi ko, ikaw gate tanga, ako'y nasa KSA, ikaw ay nasa Dubai. Kung halimbawa nga landiin ko, yan yung gay matitikman ko, kainaman ang insecure mo, katanda mo na kasi, kalaki mo pong tanga. Ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy itong magandang babae na nakabibighani sa aking mga mata. I thought everything was good between us. It was. Before I found out you had sex with my boyfriend. Don't bother saying anything. I wouldn't believe you anyway. And you? Ikaw ba yung sinasabi niyang boss? Yes, I'm the boss. I am his boss. Meaning, ako ang masusunod. Ako ang nakakaangat. At kahit sa ating dalawa, ako ang mas pipiliin niya. Ikaw? Ang kapal na mukha mo. Tama na. Kabit ka lang. Asawa. Asawa ka lang, pero mas mahal ako. Mo nakakainis ka na eh. Sobrang napipikon na ako sa'yo eh. Di ba sinabi ko na ayoko na? Ayoko na mamala ka. Di mo alam, kahit di ka makiusap ay gusto ko rin naman. Bagay pala tayo kung naging sirena ako kasi sakto. Mukhang syokoy ka. Isa kang uri ng laman dagat pero mukha kang laman lupa. Kung ikaw lang ang magiging syota, mag-aalaga na lang ako ng tuta. Hi, babe! Mababaliw siguro ako pag nalaman kong may babae siya. Baka mapatay ko yung kabit. Silang dalawa, actually. I love you. Just come back. I miss you. I've missed you. Just please go. Love naman kita eh, so okay lang. Hindi mo kailangan sumagot ha. Wala kang kailangan gawin. Sinasabi ko lang. Hiya mo lang ako.